gusto mong marinig na kanta or favorite song na gusto mong i-request na pwede kong pagbigyan? Wala o di wala. Baka wala ka, baka mo dinig-dinig ka sa akin. Sige, mag-relax na kayo dyan. Okay, wala ako. Si Mami nakataas na yung kampa. Akala mo magpapapedigure doon sa nasa. Ganyan na, relax lang, di ba? Pwede magtaas ng paa, kere lang yan. Ang ganda-ganda mo naman. Pwede kang endorser ng Vice Cosmetics. Oh, ang ganda ng lips mo. What's your name? Melody. Melody. Paborito kong ano yan dati. Laruan, binibili ko sa Game Kid dati. Sa Sanrio, yung My Melody. Ilang taong ka? Natayo ka. Ay, tatlong babae. Dati ka bang lalaki? Sabi na, baka kilala ko to eh. So, kasabay ko ito nagpatuli dati. Matatandaan kita, ang kulat-kulat pa nga nung balat mo, bumalik ko pa sa doktor. Melody, ilang taon ka na, Melody? 22. Ang ganda mo. Ang tangkad mo pa, pwede kang model. Oo. Gusto mo bang mag-model? Kung pwede. Oo naman, naghahanap ngayon ng endorser ang pool kasi. Bakit? Pool kasi pwedeng kung ngayon na mahal ang bayad doon na pag in-offer sa'yo, ganun kang endorser. 1 year endorsement contract ng pool kasi. Bayad ka. Kung malaki yung sweldo. Malaki yung sweldo. 1 million. 1 year. Oh, 1 year endorsement contract. Pool kasi. Oh, choosy. Papayag ka? Payag na lang. Payag. Pero 1 year nasa bubong ka lang. Tatakpan mo yung mga butas. Hindi ka pwedeng bumaba hanggang di natatapos yung kontrata mo. Kaya 1 million yun eh. O kaysa naman nasa baba ka ng bubong, wala ka naman trabaho. Di ba pwede no for your family? Pwede. Ano pinagkakabalahan mo sa buhay? I'm a student nurse. You're a student nurse. Nanay. Anong school? Holy Name University. Makaulo naman ito, alam mo nag-champion sa UAE. Student nurse, ano ibig sabihin ng student nurse? Nursing student o nurse ka na, nag-aaral ka pa? Nursing student. Nag-aaral ka ng nursing. O ano na? Ano? Graduating po. Kailan bang graduation? March. O March pa, hindi ka pa graduating? Magdi-December pa lang. Paano kung may nangyari mo sa mga hindi ka umabot? Huwag mo pinangungunahan ng Diyos, akala mo mas matalino ko pa sa kanya. 4th year ka lang, 4th year. Pag tinapa, anong cheer ka ngayon? 4th year. Ganyan, di ba? 4 years yun, di ba? First year, second year, third year, 4th year. Pag graduate mo sa buhol, third year, di ba? Nalalaki na yung mata mo kasi karinig sa nursing, kaya mukha ka ng third year. Ang hirap ng nursing. Pagkatapos mong graduate ng after 4 years, di ba, meron pang mga may board exams, ang daming exam ng nursing. Opo. Pero ang daming ng nurses sa Pilipinas, ang daming magagaling na nurses sa Pilipinas. In fact, sa research, mas marami ng nurses sa Pilipinas kaysa sa may sakit. Kaya yung mga nurses, lalo na sa public hospitals, pinapagod sila ng gusto para magkasakit sila nang sa ganun may pasyente yung hospital. Hindi, I salute nurses, especially in the Philippines, because nurses in the Philippines are not really financially compensated, but still, it's a noble job, and you're doing your job so well. I appreciate it. Iyak na ako yung moves mo, nakakadito. Oh my God. Huli akong nakaramdam ng boobs, nagkatigdas ako. Ayun, para magkaka-chicken pox ako. Hindi, 4th year, mag-aral ka mabuti. I wish you well. God bless you. I pray na makagraduate ka at magkaroon ka ng magandang trabaho para maging maayos ang buhay mo at ng pamilya mo. Sana makatagpo ka ng lalaki na mamahal sa'yo. Sana makatagpo ka ng lalaki, liligawan ka, tapos magiging jowa mo, tapos hindi ka lulokowin, tapos titirahin ka, mabubutis ka, magkakapamilya. Diba? Buong-buo na yung finish ko sa'yo, di ba? Pati kalagayan ng puso mo, yung pinagdasal mo. Wala kang boyfriend ngayon? Wala. Kailan ka pa nagka-boyfriend? Last 2 years. Last 2 years. Alam mo ba, naghiwalay ka? Alam mo ba, ang dahilan ko? Kasi maraming relasyon na naghiwalay pero hindi nila alam kung bakit. Yun ang pinakamasakit. Alam mo kung bakit kayo naging kayo. Kasi mahal niyo ang isa't isa. Pero ang masakit, hindi mo alam kung bakit hindi na kayo.
jowang iba, kapag-jowa ka din yan. Parang fall out of love. Fall out of love. Fall out of love. Na fall out without you. Ah! Believing sa sorrow. Na fall out of love. You deserve that. Ang sama na magalit. Kala mo nag-empathize. Yung pala, hindi. So, it's alright. Nakamove on ka na. Sa ganda mo yan, hindi ako magtataka kung may maniligaw sa'yo at talagang mamahalin ka. Alam mo, kahit sino tayo, ano man ang itsura natin, saan tayo nakatira, saan tayo nagmula, ano man ang kulay natin, ano man ang pinagdaanan natin, darating yung isang araw na may makikilala ka na mamahalin mo, tapos mamahalin ka din. Ngayon na lang akong nagkainiwan. Ang baho ng buhok mo. Kababae mong tao, ang ganda mo, amoy yero ka. Gabing-gabi na may araw ka pa. Ano yung kanta na pag naririnig mo, naaalala mo yung mga pinagdaanan mo? Sana. Sana, sana, dalawa ang ibig ko. Di ba sana, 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 sinabi mo. Ano lyrics nun? Sana, Sinabi mo, walang Sabay tayo pa sa uli. Sana sinabi mo. hindi ko na alam. ibig ang nagsasabi. Ang title talaga ganyan, Zulali. Zulali. Ang title. Ano bang iba mong favorite song? Yung nakakapagpangiti naman sa'yo. Memories by Maroon 5. Ganda yan. YouTube ko na lang. Mas maganda doon buo. Paano yun? Ang alam ko lang kasi yung, ang alam ko lang yung panahon namin nila nanay na memories. Memories, love the cause of my Naglalakad sa may luneta. Bigla napigtas ang bro. Ano yung memories ng Maroon 5? Cheers to the one and the God. Cheers to the university guys! It's not about the coasters. See the kind of monsters. It's not the kind of monsters. See the kind of monsters. Kung sino ka mang demonyo ka na nasa I rebuke you in my spirit. Ayan, natanggal ko na yung evil spirit sa katawan ko. Nagiging masaya na ulit. Alam mo, because I feel you and I feel this certain connection sa iyo na parang tayo matagal na magkaibigan. I would like to give you a remembrance. Bigyan kita ng vice cosmetics. Naku, pag ginamit mo ito sa labi mo, tignan mo lang kung di ka ligawan ng teacher mo. Oh, tapos ito pa, Vice Cosmetics t-shirt memorabilia. Okay, dito
boyfriend, girlfriend lang. Dago mo po ka, pag nandiyan ka, walang nakakapanood sa mga. Pag nakikita na yung likod mo, isipin na, oh, dead end. Okay. I'm so happy to see you. Natutuwa po ako pag nakakakita ako ng mag-asawa. Kasi sa panahon na ngayon, yung mga tao parang palitan na lang ng palitan. Kahanga-hanga yung mga nananatiling sa kanilang sinumpaang pag-iibigan. So, what's your name, sir? Cesar. Kayo po? Sunshine. Cesar and Sunshine. Alam ko yung maray na kayo. Ay, di ba taga-Bohol si Cesar? So, kayo, Cesar and? Bye! Shona. Gano'n na po kayo katagal nagsasama? 19 years. Oh my God, 19 years. Ito yung mga anak niyo, dalawa. Kalma lang sir, upo Alam tayo. mo ba ng mga anak niyo na hindi na kayo nagsisiping? Na kunyari na lang masaya kayo, pero pag wala yung mga anak niyo nag-aaway kayo lagi. Ano mo ba nila? Medyo, 19 years, nakakalo. Yun ang talagang sana all. Diba? Sana ma-experience natin lahat yan, yung 19 years. Ano dyan? Anong dapat, paano na-achieve po yan sir? Respeto na sa isa't isa, tsaka tsura. Paano po yung respeto sa isa't isa? Yung pagtapos mag-sex, mag-thank you. Kaya may respeto. Thank you, I appreciate you. I look forward to the next step. Kayo po, ano yung naipakita sa inyo ni Sir at talagang nagtagal kayo ng 19 years? Love and respect. Love and respect talaga, Nag-aaway po kayo. Siyempre, may mga panahon na hindi nagkaintindihan, but we resolve it. Yun ang maganda, i-resolve. Kasi maraming nag-aaway, kasi inahayaan lang mag-away, hindi naman inaayos. Bahagi rin pala talaga ang pag-aaway. Ano ho yung pinakamalaking pag-aaway niyo? Nahuli niyo na po yung asawa niyo nakakaliwa? Hindi pa. Pues, ito ang gabi na ilalanghanan natin ang lahat. Kausapin natin si Tulfo. Ano ang masasabi mo? Diyos, yung forma mo talaga, kala mo, si Rapi Tulfo ka din. Taray ni Seth. Doktor ba to? Mas mukha kang pasyente kasi si Doktor Seth. Nice to see you po, Seth. Ayan, congratulations and God bless your family. Kayong dalawa ng mga anak. Meron po kayong theme song, sir. Release me. Anong theme song? Release me. Ano po? Born for you. That I was... Ano ba kino? Sa mga po, alam mo, napakatapang lang ng mister niyo po at mahal na mahal ka niya. Kasi usually, pag mga ganyang mister, mahihiyayan eh. Tsaka ayaw nila, feeling nila nakakalalaki yan. Pero kinantahan ka niya sa harapan ng maraming tao. Hindi siya nahiya. That must be love. Kiss mo naman, ma. Sige na, kiss mo siya, sir. Katulad nung nakita ko kanina kinikiss mo sa CR. Gawin mo siya. Nakita kanina sa CR eh. May kinikiss ka, akala ko ba siya. Pati na nung nung 19 years old na kiss.
Kausapin natin tong doktor. Total doktor na. Baka may mai-reseta ka naman. Ay, akin na yung Vice Cosmetics. Binigay ko kay Tita. Bigyan ko po kayo Vice Cosmetics. Ayan. At saka po, t-shirt ko. Para po sa inyo yan. Eat Bulaga. Pang showtime. Maraming salamat po Sana po napapasaya pa namin kayo sa showtime. Maraming salamat. Kayo, sir. Pwede ho ba ako kumonsulta sa inyo, sir? Ba't tinanggal mo yung jacket mo? O, pinakita mo lang yung polo mo eh. Pwede ho ba kayo tumayo sa galit, sir? Ayan. Pwede ho ba kayong gumulo?